Hi guys! So ayun nga, medyo matagal akong hindi nakapag-video kasi tinapos ko yung mga pending ko. Kaya yung mga latest upload ko, medyo matagal na yon. Hindi katulad nung mga video ko tungkol sa mga lola ko, talagang latest yon. Pero, sa ngayon, mag-upload na ulit tayo ng bagong video. Recent to. So, ang date natin ngayon ay July na. Tapos, may problem kasi ako lagi, yung ilaw. Ang gamit ko lang talaga laging ilaw ito. Kaya pagka binuksan ko to, yan, mabuksan ko. Yan, diba, liliwanag ako. So, medyo gaganda yung itsura ko sa video. Yun yung nagiging problem ko kasi ang gamit ko lang is cellphone. Tapos, medyo pagkagabi na, hindi na siya maganda. Although maganda pa rin, pero hindi ganun kaganda yung quality. So, Patricia. Ito ang bubuksan natin today. Yung ring light galing sa aking jowa. Salamat! So, ito na siya. So, huwag tayo mag-sew kasi inaaway nila ako. Ito na yung stand niya. Tapos, ito yung panghawak. Yata, pang ganun. Ganun. Monopod. Marunong ako niyan. Tamang-tama to. Pagka bumili na ako ng camera. Tapos ito yung stand. Yan. Ito yung tuntungan niya. Tapos ito yung LED ring light. So kailangan ko lang kasi siya. Meron talaga akong tina-target na ring light na pang vlog talaga. Malakihan kasi medyo kailangan din ng malaking budget doon. Pero for now, ito na muna tayo sa budget friendly. Kasi meron akong pinag-iipunan kasi ngayon. Mas kailangan ko talaga is camera. Yan, ganyan lang sa kaliit. Kasi ito yung dati ko. So, ito yung ring light na. Hindi nga lang ako marunong. Ano nga ba ito? Tatawagan ko mamaya yun. Hindi ako marunong. Ganun po na yun. Pero alam ko natatayo to eh. Nasaan na yung pinanghahaba nito? Oh my God, friends! How this? Ayan. Alam ko, pakita niya to, natayo niya to eh. Napahaba niya to. Hindi lang ako marunong. Oh my gosh. Kailangan ko na siya. Kailangan ko na siyang tawagan. Pero alam ko talaga natatayo to eh. Hindi lang ako marunong. Tawagan natin siya. A moment lang ha. A moment. Natin yung jowa ko kasi hindi ko talaga alam kung paano siya gawin. Pero nabuo ko na. Yung palang monopod na sinasabi ko, yung pala yung kailangan na pang stand niya. Yan. Diba? Abaan lang natin. Yan. Yan siya. Tingnan natin kung ano yung magiging effect pagka in-adjust na natin. Medyo malayo kasi yung switch. Medyo malakas ito eh. Kakabulag. Ito yung ano niya, switch. Tapos USB cord siya. Yan. O, diba? Tapos adjust na. Medyo pagkaganyan kasi orange eh. Tapos pagka switch mo ulit ng white. Yan. Ano yata to? 16 cm. Tapos, ito medyo yellowish ka na. Ang masasabi ko lang, maganda siya. Kasi,
First time ko magkaganito. Ito yung sinasabi ko. So, pagka gagawin mo siya, ganito siya. Paklasin ulit natin. Kasi alam ko na eh. Tinawagan ko na siya. So, ito yung pinakatuntungan niya. Mali ako ng kabit nung umpisa eh. Yan. Ito yung pinakatuntungan niya. Tapos, ito yung body. Huwag ko na alisin to ha. Kasi, may sinet up na ako ng height nito eh. Tapos, ito siya. So, pagka gusto mo siya ng ganito lang, tapos kung halimbawang nasa labas ka, ganyan lang. O, diba? Ang taray. Payaman. Kumpara sa ito. Kasi ito. Yan. Ito lang siya. Kaya pagka medyo lobat na siya, ganito na itsura niya. Hindi siya kasing strong nito. Talagang nakakabulag. Perfect for photo shoot ng akin lang. So, ito nga yung ilaw ko. Yan, i-set up natin. Medyo malayo-layo lang. Pero, sa akin pa din nakatutok. Ayan, natumba na. Ito nga pala yung sa Goblin. Si Boglebel. Tama bang aking spelling? Favorite ko yun eh. So, Korean ng teams ng gusto kong part. Pero yun nga, masasabi ko dito sa 16-inch, hindi ko pa siya alam yung price kasi gift to. Pero feeling ko affordable naman to. Tapos, search na lang kayo sa Shoppee. Lagay na lang ako sa description below ng mga links para sa 16cm na ring light. So, para sa nag-uumpisang vlogger katulad ko na ang setup is cellphone lang. Tapos, ito ang ring light. Okay na to. Kasi wala pa naman tayong budget. Tapos, nag-uumpisa pa lang tayo. Yun, perfect na to para sa atin sa ngayon. Pero, malay mo, pag tumagal-tagal, magkaroon na tayo ng sponsor, di ba? Ang problema kasi sa mga ibang vlogger na nag-uumpisa, gusto nila pagka nag-umpisa sila, parang sisikat na sila. Hello, wala namang ganun. Lahat naghihirap, hindi naman lahat ng naging artista na nag-umpisa sa sikat na talaga sila. Unless, yung talagang galing sa pamilya ng artista. Pero I doubt na dahil yun sa pagiging artista nung kamag-anak nila kaya sila naging artista rin eh. Siguro na-influensyahan sila or gusto nila. Pero ako kasi wala talaga sa dugo namin yung mag-artista. Ang ngayon ko lang naman kasi is yung nangyayari nga sa ating bansa ngayon na parang ang daming problema. Hindi pa nga tapos si COVID, meron na naman bago, tapos may bago na naman. Ako kasi, gusto ko ma-share yung positivity. Parang kapag bad mood ako, hindi ako nag-i-interact sa tao. Kasi ayokong mahal-hawa yung tao ng bad mood. Unless, kausap ko nga yung si Jowa, si Jerome, yon. Kasi, parang kapag galit ako, alam niyang galit talaga. Ako talagang hindi niya ako makausapin. Talagang, pag nagalit ako, malala kasi yung galit ko. Talagang umaapa, naglilig-lig, ganun. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga positive. Pero siguro, as times goes by, siguro masishare ko rin sa inyo yung mga iba pang stories ko, yung iba pang mga eksena. Pero ngayon, eto, masasabi ko, perfect for you itong ring light ko na to. Kasi, mura siya sa tingin ko. Kasi, sa mga nag-uumpisang vlogger na, ang range kasi ng mga ring light is 2,000 to up to, siguro yung pinakapamalakasan ng vlogger na is 5,000. So, parang nakaset up na yung studio mo nun pag mag-shoot. Itong room ko pa naman, since kaka-start ko lang siyang i-set up, medyo okay na, medyo spacious na, tapos, yun nga, pagka medyo nagkaluwag-luwag na ako, tas full equipped na ako, siguro, mag-i-invest ulit ako sa isang pang ring light, kasi ito, feeling ko, gagamitin ko siya pag nag-arts ako, kasi hindi nun kailangan ng strong light. Kasi naghihintay ako ng release ng iPad, so sana i-release niya siya by September, kaya ipon-ipon muna ako. Parang pass na muna ako sa mga paid collabs, gano'n. Pero may mga sponsor na rin naman akong iba. Yun nga, yung ambassador ako sa Babe Cosmetic na lip stain. Tapos nag-a-apply din ako sa ibang ambassador. Pero medyo tinataman na kasi akong yung mga local brand.
medyo may pagka-user-friendly kasi sila na parang, oo, gets ko yung point na kailangan mo mag-effort para maging brand ambassador ka. Pero yung gagandahan mo yung content mo, i-review mo na maganda, halos araw-araw kang mag-post para lang makilala sila. Tapos hindi naman masusuklian. Parang unfair para sa akin. So, ayun nga, medyo chismis muna tayo kasi tapos ko lang i-review yung ring light. Maganda siya, promise. Parang, ayan, kung ano man maging itsura ko sa paningin nyo, kumpara dito, yung mga past video ko, kasi ito lang talaga yung ginagamit ko. Walang regalo tong si Jerome sa akin ng birthday ko, kaya yun. Tapos ito, yung dinagdag ko sa aking bagong collection, yung fur. Ang problema lang niya, naglalagas siya kasi pasma yung kamay ko. So, hindi siya pwede sa pasma paghahawakan na gano'n. Yun nga. Sana okay lang kayo dyan. Kasi kami dito, sa lugar namin, okay naman. Wala masyadong case. Kasi talagang nag-iingat yung tao. Pinapractice talaga namin yung proper na hygiene. Tapos yung mga restriction niya, ginagawa din. Tapos kung may mga pasaway naman, ayun, nagmumulta or pinag-i-exercise. Depende sa, ayun nga, depende sa ruling ng barangay. Pero sa barangay naman namin, wala naman siyang, wala namang issue. So, diba, ayan, bongga na. Medyo umaangat na yung leveling ng pag-vlog natin. Pero malapit na ako mag 1,000 subscriber. Maraming salamat sa 900 na sumusuporta sa akin. So, siguro feeling ko halos iba doon. Parang kamag-anak ko. Hi po sa inyo. Yung mga hinahakat ng family ko. Kasi talagang sinishare nila na nag-vlog na ako. Kasi ano lang to parang naisip ko lang na gusto kong mag-share ng ganito. Gusto ko lang i-try yung ano na to, yung side na to. Kasi marami na akong in-experiment na hindi siya naging effective para sa akin. Pero isa-share ko rin sa inyo sa susunod na vlog ko. Medyo, yan. Ayun. Medyo wala na akong pending na video. Kaya maa-upload ko to agad, diba? I'm so happy kasi yung iba kong video sa sipag ko, halos 10 yung video kong pending, diba? Kamusta naman yun? Sana okay lang kayo. So, yun nga, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe, mag-ring ng bell para updated kayo sa aking mga kalokohan. Then, mag-comment kayo sa baba ng mga feedback nyo, ng gusto niyo ipagawa. Tapos, kapag nagustuhan nyo to, i-thumbs up nyo lang.